sumala kayo. Pagbasa ng Santos sa Ebanghelyo, sumala kan San Mateo. Ang gidiyan ng langit sugahan tagiyahin pinusa nga ubas, na temprano pa ngalinakat pangitay mga tao, na iya susuhulan hin pagtrabaho ka iya urbasan. Nakigsagot iya pagbayad haira, halahiharaan na suhol, nga usa ka salapi, usa ka adlaw. Naginsubira ngadto iya urbasan. Ginawas liwat iya ngadto Amerikano may alas 9 aga, nga nakita iya mga tao nga nagkakatukdaw dito, nga waray mga trabaho. Sabi gisiring niya nila, pagtrabaho man kamo hapon rubasan, ngan tatagan ko kamo hinangay na suhol. Ngan kinadto nila, niya na pagkalas niya na pagjudahan na kinapulo kag duha, nga liwat na alas 3, among ihapon na ginbuhat niya. May mga lasingko na hangkulupan pagkadto niya liwat Amerikado. Hingkitan niya ni iba pa nga mga tao na nagkakatukdaw na gihapon dito. Kaya ano nga pinakaragan niyo ang bugos nga adlaw dinhi nga wala niyo ginbubuhat. Nagpakiano iya haira, binaton hira, kaya waray man nagpatrabaho ka amon. Gisiring hira niya, kung amo ito, kagtuliwat ka mo, pagtrabaho ka akong urubasan. Ang pagkakulot na ginsiringan tag-iya aniya tinapuran, tao ba ang mga nagtrabaho ng taghira hanira suhol. Unaha pagbayad at mga urhi magtrabaho, ngan urhi at mga una magtrabaho. Gintakan ng tag-usa kasalapi ang mga tao nga nagtrabaho para 5 na hankulok. Sanglitan pagdaot na pagkarawat ang suhol ang mga tao nga una magtrabaho, naghuna-huna hira nga durudakuan hira kakarawaton, kundi tinagaliwat hira hintag-usa kasalapi ang kada usa. Ginkarawat nira anira suhol, na nagtikang nirahin paghurutog kontra ang tag-iya ang urbasan. Nasiring hira, iini nga mga tao nga urhi magtrabaho, nagtrabaho sunod hinusa ka oras la, samtang kami nagtrabaho habukos na adlaw. Nga nag-antos san kapasuhan adlaw, kaya ano ang gintagan hira pariho, hanigin-hatag mo amon. Naging batunan tag-iya, sa ira, sangkay pamati daw. Waray ako maglimbong hain mo, di ba inuyon ka hinusa ka salapi, nga suhol hinusa ka adlaw na pagtrabaho? Yan na, karawatan ni mo suhol, ngan uli haiyo. Karuyag kutagan ang urhi, na magtrabahoin pariho na suhol, anak ko ginhatag hain mo. Waray bangayan na kukatungod paggamit ang akong kwarta, suganan akong karuyan. Una uwak ka ba tungudan akong kamay ng tagon. Naginta ko si Jesus sin pagsiring, sanglit maiuna at mga urhi, ngan maurhi at mga naiuna. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Usahay ada aton paghusga itun kinabuhi itun iba. Yung usahay na wawadan kitun paglaon nga oray na hini paglaon ng pagbago. Gabay na ini death penalty. Nini magbabago. Gabay na niya makubit tibuhay. Oray natin pagla, gawad at kita in pagla.
Ano sa hay, di lang kay amo ini. Mas labaw pa kita, hindi ka masusun ng kinabuhi kanina. Hindi mo raw ko ito, kaya natin ginbasa ng Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 20, versikulo 1 na 16. Ang tawag, hinpagsangkutan langit. Ang tawag, ang pagsunod na ginalian sa Diyos. Tawag para halatanan. Ikalawa, ang tawag ng Diyos, dili subalit ang atong panahon. Hello. May damaw na, may damaw ulit. Kaya may damaliwag mga budlot, diri na bakti, hindi ba liwag tinuloy. Hindi ba naghihingi ka? Ito natin gimbasa ng Ebanghelyo. Ang Diyos nagtawag at ang tag-iing lurubasan naghingita, naglinakat, pangitin mga tao masusuhulan yung pagtrabaho yung lurubasan. Nakatun na yung merkado yung mga temprano pa mga tao, kaya naghihingita yung trabaho. Inabot nila ang panginahanglan ang trabaho. Inabot nila ang panginahanglan yung pagsunod ng ginalian yung urbasan sa Diyos at an early time. Pero ano ba? Pinahan alas 9, udto, mga alas 3, santulo, bisan nilahan alas 5. At the twilight, ang kinabuhi. They feel the need to give it God. Sa ang Diyos nagtatawag ang Diyos, nunong kita. Ang Diyos nagtatawag habang atak ng panahon na nilisubay hitapon karuyan. At anytime, God can call us. At anytime, God can convert us for the kingdom. Kaya, walay natin kapas, walay natin katungo itong pag-usga, itong kinabuhi, itong ating may kasitaw. Walay natin katungo o kapas, itong pagpukan o pagkuha, itong kinabuhi, itong ating may kasitaw. Hindi mo nagbabato sa rawan ni Rainy, po sila, pataya. No one of us is the right to condemn any person. Because conversion is a gift from God. Noon na kita, noon na kamo pagbato. But we have the same rights to enter into the kingdom of God. May na ba justisya? May na ba injustisya? Ano sabi? Kung naman ako maglimbong hain mo, ano ba dito kalainan? Hanuna nga binaton, nga nahurubasan, nga hanuri na gumaton. May nawaray. And they receive the same payment, the same fee. Pag-lumanta na suhod, ang pakasulod ang ginadiyan ng langit, ang pakasulod ang narubasan ng Ginoo. May diferensya, waray. Uy, may ka, waray. May dagan. At kung una nga nakasunod, you already feel secure. At kung urhiin taon, nga dalasing kwantulo, ano ba? Nakalatira siya, o daw nakalihin. Makakagihin trabaho, pagbubuto, munat ng mga sakot ng panimalay. Malasayas na itong gabi, wala pa ng panigabi So, di bukos anlaw, nakalanira, pangaldoy, nakalanira kahulo, nakalanira kabarata. Ako itong diferensya. But once we early respond to the gift, to the call of conversion, to enter into the kingdom, we feel that security. Pero kung uli na kita, bumakong nga dahan panawagan ng pagkalagad sa Diyos,
ada itong aton, napupuno kita rin kabaraka, napupuno kita rin kahulog. Kita natin. Maamat man niyo, at kung may hukot nga pagtuo, di sa nahukot nga hindi nga pandemya, waray kabaraka. Pero ito waray pagtuo. Ito hindi rin masinimbangon, nagkukubid man gihapon. Ano man, napupuno itong kahulog, napupunuhin kabaraka. At ito, kahulog na babaraka. You feel that insecurity. But once we respond to the full of conversion, nagbatong kita nga dahil ka ng Diyos panawagan, hinpakalagad na iya, hinpausunod na nagigitian, at an early time, we feel the security. Nawawara ang atong kabaraka, nawawara ang atong kahulog. Di sa nabot nga, nandiyan atong ginbasang Ebanghelyo, ang kagulang bugos ng adlaw, di silang kapasok, ang adlaw ang hirap pagtrabaho. They feel the security because they've been working in the vineyard of the Lord.